Hi guys, I am James Michael ABELLO, a student from Technological Institute of the Philippines. Today, I will discuss illustrations of a quadratic equations. What is a quadratic equation? Ang salitang quadratic ay nagmula sa isang Latin word na quadratus, na ang ibig sabihin ay square. According to the definition, ang quadratic equation in one variable ay isang mathematical sentence na nasa second degree that can be written in the standard form ax squared plus bx plus c is equal to 0, kung saan ang a, b at c ay real numbers. Ibig sabihin, maaring ang maging value ng a, b or c ay positive number, negative number, pwede ring fraction, pwede ring decimal, and others basta real number. Let us always remember that in a quadratic equation, a should not be equal to 0. As mentioned earlier, ang ax squared plus bx plus c is equal to 0 ay ang standard form ng ating quadratic equation. Ito ang magsisilbing pattern natin para sa ating standard form. Let's have an example. Ang equation na 3x squared plus 7x plus 2 is equal to 0 ay nasa second degree. At ito ay isang halimbawa ng quadratic equation in standard form. Alamin natin kung ano ang tawag sa bawat term na bumubuo sa ating quadratic equation. Umpisahan natin sa 3x. Ang 3x squared ay tinatawag nating quadratic term dahil ang term na ito ay nasa second degree or may exponent na 2. Ang 7x naman ay ang tinatawag nating linear term kung saan nasa first degree or may exponent na 1 ang ating term. Ang pangatlong term naman ay tinatawag nating constant term kung saan nandito ang ating constant number or ang tinatawag nating fixed value. Wala tayong makikitang variable or x sa constant term. Sa kabilang side naman ng equation, nandito ang 0. Kung mapapansin natin sa ating pattern, mayroon tayong quadratic term, may linear term, at may constant term. Na mayroon ding 0 sa kabilang side of the equation. So, this is in standard form. Given na nasa standard form na ito, so maaari na natin kuhain ang value ni A, value ni B, at ang value rin ni C. Tandaan na sa pagkuha ng values ng A, B, at C, ilagay muna natin sa standard form ang ating quadratic equation. Let's get the value of A. Ang A ay makikita sa ating quadratic term or sa madaling salita, ito ay numerical coefficient ng x squared. So, ano ang ating A? Ang value ng A ay 3. How about B? Ang B naman ay makikita natin sa linear term. So, ano ang value ng B sa ating equation? B is equal to 7. And lastly, C is our constant na makikita sa constant term. So, RC here is 2. Narito din yung ilan pang mga halimbawa ng quadratic equation in standard form. Let's have x squared minus 64 is equal to 0. Yes, ito ay isang quadratic equation at nasa standard form pero meron tayong nawawalang term. Tignan natin ang expanded form ng ating original given. We have x squared plus 0x minus 64 is equal to 0.
mapapansin natin ang linear term pala ay yung 0x. Ang value ng b natin ay 0. So, kapag multiply natin yan sa x, ano ang magiging sagot? Siyempre, 0. Kaya, dito tayo sa original natin na x squared minus 64 is equal to 0. Hindi na natin kailangan isulat pa ang ating linear term. Ngayon naman, kunin natin ang value ng a, b, at c. Sa given natin, ano ang magiging value ng a? Ang value ng a ay 1. May numerical coefficient ang x squared na invisible, 1. How about b? Sa b, hindi porket wala tayong nakikita ditong linear term, ay wala tayong isasagot na value ng b. Ang value ng b ay 0. And ang value naman ng c natin, or constant, is negative 64. So, a is equal to 1, b is 0, and c is equal to negative 64. Let's proceed sa ating susunod na halimbawa. We have 4x squared minus x is equal to 0. Is this a quadratic equation? Yes. Oo, quadratic siya, pero gaya ng nauna, may mawawala. Anong term naman ang mawawala sa ating example? May nawawala pala. Sa standard form na ito, nawawala ang constant term kasi ang value niya ay 0. So, hindi na natin kailangan isulat ulit sa ating original equation. Let's determine naman the value of a, b, and c. The value of a in this given ay 4. How about the value of b? Ang b natin ay negative 1. At ang value naman ng c ay kagaya ng nakasulat dito. Ang value ng c ay 0. So, is equal a. So, a is equal to 0. It is equal to 4. b is equal to negative 1. And c is equal to 0. Our next example is 2x squared is equal to 0. Ngayon naman, ilang terms ang nawawala? So, meron tayong dalawang terms na nawawala. Tignan natin. So, 2x squared plus ang linear term natin ay 0x at ang constant ay 0. So, hindi na kailangan isulat itong mga to. Ang natira na lamang ay 2x squared is equal to 0. So, ito yung sinasabi natin kanina na yung a ay hindi pwedeng maging equal to 0. Kasi kapag naging 0 yung a, pati dito ang mangyayari, mawawala ang ating quadratic term. So, hindi na siya magiging quadratic equation. Okay. Balikan natin ito. Ang mga magiging value naman ng a ay 2. And ang value ng b ay 0. At ang c natin ay 0 din. So, a is equal to 2, b is 0, c is also equal to 0. Ngayon naman, alamin natin kung ang sumusunod na equation ay quadratic or not quadratic. First given, x squared minus 7x minus 12 is equal to 0. Is it quadratic equation? Ang answer ay quadratic equation. Ang x squared minus 7x minus 12 is equal to 0 ay nasa standard form.
Pangalawang given natin, x squared plus 4x is equal to 5. Ito ba ay quadratic or not quadratic? Sagot natin dito ay quadratic equation pa rin. Ang given natin na x squared plus 4x is equal to 5 ay quadratic equation. Ngunit wala siya sa tinatawag nating standard form. Punta tayo sa pangatlong given. 12 minus 5x is equal to 0. Is it a quadratic equation or not? Ang answer natin is quadratic equation pa rin. Why? Because 12 minus 5x is equal to 0 ay tinatawag nating linear equation. Because this equation ay nasa first degree. Next given, negative 2x, quantity x plus 5 is equal to 0. Is it a quadratic equation or not? Obserbahan natin mabuti ang given. Ang sagot natin dito ay quadratic equation. Sa unang tingin, akalain natin na ang given ay hindi quadratic equation. Pero kapag ang negative 2x na yan ay dinistribute natin dito sa nasa loob ng parenthesis, magkakaroon tayo ng negative 2x squared minus 10x is equal to 0. Therefore, the equation negative 2x squared minus 10x is equal to 0 ay isang quadratic equation. Our last given, we have parenthesis x minus 5 and parenthesis x plus 2 is equal to 5. So, the answer is quadratic equation pa rin. Gaya ng nauna nating given, mukha siyang hindi quadratic equation sa unang tingin. Pero, kailangan natin siyang i-simplify. Yung given niya, kailangan natin i-simplify. So, makakakuha tayo ng x squared minus 3x minus 15 is equal to 0. And, this is a quadratic equation. Ngayon naman, sa writing quadratic equations into standard form naman tayo. First example, 2x squared plus 5x plus 3 is equal to 0. Is it in standard form? Yes, because yung given natin ay nasa standard form. So, kapag ganito na ang ating equation, maaari na nating kuhanin ang value ng a, b, at c. Ang value ng a is positive 2. Ito ay makikita sa ating quadratic term or ang numerical coefficient ng x squared. Ano naman ang magiging value ng b? Ang value ng ating b ay positive 5 na numerical coefficient ng x. How about c? Ang value naman ng c ay positive c na makikita sa ating constant term. That's our first example. Let's have our second example. Paano naman kung ganito? 3x minus 2x squared is equal to 7. And obviously, ang ating given ay wala sa standard form. Kung matatandaan po natin, ang standard form ay 0. Ang nasa kabilang side of the equation, tapos yung terms ng quadratic at ang iba pang terms ay nasa kabilang side. So ang gawin natin ay ayusin natin. Gawin natin standard form yung ating quadratic equation. Paano natin gagawin yun? Ang goal natin is gawing 0 itong nasa kabilang side. And hindi natin basta ililipat yung 7 na yan
sa kabilang side lang. Siyempre, meron tayong ginagamit na property ng equation. Anong property yun? I-recall natin. Ang gagamitin natin ay ang addition property of equality. Ang mangyayari, para maging 0 ang 7 dito, is mag-isip tayo ng number na dapat i-add kay 7. Kung saan magiging 0 ang sagot, ano ba yung number na yun? Siyempre, we have negative 7. So, mag-add tayo both sides of the equation by negative 7 kung ano ang in-add natin dito sa right side. Yun din ang i-add natin dito sa left side para balance. 3x negative 2x squared ay 3x minus 2x squared minus 7 is equal to 7 minus 7. So, 7 minus 7, that will become 0. So, yun na yun. Yun yung goal natin. Maging 0 yung kabilang side ng ating equation. And kailangan na lang natin ayusin itong nasa kabilang side. Unahin natin ang quadratic term, sumunod linear term, and last yung ating constant term. So, ano magiging itsura niya? Yung negative 2x squared, ilagay natin sa unahan. At pagtapos, itong 3x na to ay positive. So, magkakaroon tayo ng plus 3x and then minus 7 is equal to 0. And that's it. Yan na yung standard form. Ang value ng a natin dyan ay negative 2. Ang value naman ng b is 3. And the value of c is negative 7. That's our second example. Punta tayo sa pangatlong given. Ang ating given dito ay 4x squared is equal to 12. Kagaya nga kanina, hindi 0 yung nasa kabilang side ng ating equation. So, obviously, hindi to standard form. Transform natin ang ating given into standard form. Ang gagawin natin, kagaya kanina, ay gumamit ng addition, property of quality. Ano yung number na dapat natin i-add kay 12 para maging 0 yung sagot natin? Ang gagawin natin is add both sides by negative 12. So, ang mayari, 12 minus 12, it will become 0, right? Ang magiging result natin ay 4x squared minus 12 is equal to 0. Ipakita lang natin yung pinahabang formula nito. Di ba nawala si linear term? Ipakita natin ulit. Ito ang kanyang magiging itsura. 4x squared plus 0x minus 12 is equal to 0. Since 0x yan, hindi na natin isusulat. So, sa pag-identify ng values ng A, B, at C, ang magiging value ng A is 4. Ang value ng B natin, kagaya rin ng nakalagay dito, that will become 0. And ating C naman is negative 12. So, yan ang ating pangatlong example. Nandito na tayo sa last example. Ang ating given ay x plus 12 times x minus 4 is equal to negative 4x. Medyo marami tayong steps na pagdadaanan bago natin makuha yung ating standard form. So, ano-ano ba yung mga dapat natin gawin? Una is to expand the product.
meaning we have to multiply x plus 2 dito kay x minus 4. And saka natin gagawing 0 yung one side of the equation. Anong gagamitin natin para sa pag-multiply? Let's use FOIL method. Ang FOIL method kasi, ito yung ginagamit natin na technique to multiply binomials. Ano ibig sabihin ng FOIL? F stands for first. O means outer. And I means inner, then L means the last term. Paano natin i-multiply using FOIL method? Elaborate natin. Ang first terms natin dito ay x times x. Kaya magkakaroon tayo ng sagot na x squared. Ang sumunod natin na term ay ang outer. Outer. So, we have x times negative 4. Ibig sabihin, ang outer terms natin ay x at ang negative 4. Tama. Pag pinag-multiply natin yan, ang magiging sagot natin is negative 4x. Sumunod natin is yung inner terms natin sa ating given. Ano-ano ba yung inner na yun? Meron tayong dalawa. Meron tayong positive 2 tsaka x. So, i-multiply natin yung dalawa. Magkakaroon tayo ng positive 2x. And then sa ating last terms, sa ating dalawang binomials, ito yon. Yung dalawang nasa gilid, so meron tayong 2 and then negative 4. Multiply 2 times negative 4. And magiging sagot natin is negative 8. So, kaya tayo magkakaroon ng resulta na x squared minus 4x plus 2x minus 8. Yan yung magiging product. And then equals to negative 4x. Again, kinope lang natin yung negative 4x muna. Sumunod natin na step dito is combine like terms. Kailangan natin i-simplify itong mga terms na nasa kabilang side. So, ang gagawin natin is hanapin yung mga terms na magkakapareho. Si x squared, wala naman siyang ibang kapareho na term dito. So, kopyahin na lang muna natin siya. Sumunod yung ating linear term sa side na ito ay dalawa. We have negative 4x tsaka 2x. So, we have to combine negative 4x plus 2x. Ang magiging sagot natin ay negative 2x kapag pinag-combine. Then, kopya lang natin si constant kasi wala naman tayong ibang constant term sa ating to this side of the equation. Ito yung magiging resulta. X squared minus 2x minus 8 is equal to negative 4x. Again nga, kinopya lang natin si x squared kasi walang ibang quadratic term. Sumunod, pinag-combine natin si negative 4x at 2x. Kaya nagkaroon tayo ng negative 2x. And then kinopya lang natin si constant term which is negative 8 is equal to negative 4x. Next natin ay kailangan natin gawin 0 itong kabilang side ng equation. Gagamit ulit tayo ng property natin which is addition property of equality.
ano ba yung kailangan nating i-add kay negative 4x para maging 0 yung sagot natin? Siyempre, ang i-add natin ay positive 4x. So, mag-add tayo dito ng positive 4x. Then, mag-add din tayo sa kabilang side ng equation ng positive 4x. Then, we combined negative 4x plus 4x. Ang magiging resulta natin is 0. Medyo malapit na sa standard form. Ang gagawin natin na lang is yung kabilang side is to combine like terms. Laging ganun, simplify x squared. Walang ibang x squared, walang ibang quadratic term, kaya gagawin natin is copy. Next natin ay linear terms. Yung may mga variable na x, asan ba yun? Ito, negative 2x, tsaka yung 4x. Combine din natin yan. Ano ang magiging resulta? Magiging negative 2x plus 4x. Ano magiging sagot natin? We have positive 2 and kopya lang natin si constant term which is negative 8 is equal to 0. And finally, nandito na tayo sa ating standard form. Now, let's identify the value of A, B, and C. The value of A here is 1. And the value of B is 2. And the value of C is negative 8. And that's it for our last example. Thank you, guys. This is the end of the presentation. Thank you.